Umarangkada na muli sa lungsod ng Legazpi ang voters registration para sa barangay at sangguniang kabataan elections na nakatakda sa susunod na taon. Ang 25 anyos na si Erica mula sa Barangay Victory Village, maagang pumila sa satellite office ng Comelec Albay sa Ayala Malls para magparehistro bilang bagong botante. Nais niya raw na makatulong na mailuklok sa pwesto ang pinakakarapat-dapat na kandidato. Nahiling ko pong mayo pong mga tao, kaya dinagaan mi po talaga kasi last year po, day po talaga ako nakahabol. Grabe po kayang tao. Kaya ngunyan po talagang dinisidido mi pong magdigdi. Ayon kay Attorney Maria Aurea Bobunaw, umabot sa 319 ang bilang ng mga nagparehistro sa kanilang satellite offices sa muling pagbubukas ng rehistrasyon nitong Lunes. Aniya, kaya pa nila itong higitan dahil hanggang 800 aplikasyon naman ang kanilang kayang iproseso sa bawat araw. Mas tumataas yan, lalo na pag last few days of registration. Yung ilang araw na bakante namin, isang araw lang, nag-800 kami dito sa Legazpi. Kaya palagi pong over the target po ang Comelec Albay. It would only take 5 minutes kung hindi nagmamadali. Maximum na po yung 5 minutes yun. Napakabilis lang po ng proseso ng pagparehistro. Patuloy naman na hinihikayat ng opisina ng Comelec Albay ang mga kwalipikadong individual na magparehistro na at huwag sayangin ang pagkakataong makapagboto. SK registrants po yung mag-15 sa November 2, 2026. Yung regular voters, bago po mag-18 sa November 2, 2026. Kailangan ko emphasize yung mga narehistro ng SK, pero 18 na, mag-18 na. Kailangan pa ba sila mag-rehistro? No need. Hindi na po kailangan. Bakit po? Ine-extract namin sa database ng SK at ilalagay namin sila sa regular voter. So hindi na po nila kailangan magparehistro ulit. Kung SK voter ka na regular voter ka na ngayon. So ano po ang kailangan? Valid ID, yung mga first time voter, birth certificate para makita po namin nasa tamang edad kayo. So kung wala pong ID, kamag-anak na nakatira doon po sa lugar para po makita po na siya ang magpapatunay na anong identity mo at doon ka talaga nakatira. Bukas ang iba't ibang satellite offices ng komisyon sa lalawigan mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, Lunes hanggang Linggo. Magtatagal naman ang voter registration hanggang sa May 18, 2026. Samantala, bukod sa voter registration, bukas din aniya ang kanilang satellite offices sa iba pang serbisyo tulad ng mga nais magpa-reactivate, magpa-update ng civil status, magpaayos ng maling spelling ng pangalan at magpabago ng apelido. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.